told you to let it go. It's all I know. You got to let it go. Hi guys! Shift Casey here and welcome back to my YouTube channel. Another episode na naman ng Kalikot ni Casey. Pero bago natin umpisahan yon, gusto ko lang magpasalamat sa mga nabigay sa akin ng merch. Miss Blackpink Rider ng Albay and also Ma'am Diane or the Snipey Girl ng Albay din. Thank you so much sa mga bigay nyong merch. And sa mga iba pa nabigay sa akin ng merch na nakalimutan ko kung sino-sino man, message nyo lang ako and i-feature natin siya dito sa channel ko. So ngayon guys, papunta kami ngayon sa isang motorcycle shop dito sa Lancaster. Kung naalala nyo yung pinadalang rimset ng Posh Motorcycle, nabuo ko na siya guys. Medyo natagalan nga lang. Merong mga kulang para makabit natin. So ngayon, puntahan na natin habang hindi pa ganun kainit. Let's go! So yun guys, nandito na kami and andun si Downshift Benji. Sweet Smith. Yan, love na love ako. Dapat may work siya today pero sinamahan niya akong paan ng motor ko and mag-vlog.
So, ayan guys, tapos ko na siyang ikabit. Ayan. Anyway, shout out and huge thanks to Posh Motorcycle Shop for providing me this rimset. Pasensya na nga pala kung voiceover lang kasi medyo maingay sa labas ng time na binibidyohan ko ito. Anyways, etong gamit natin is Ozaki hub. Kaya kung mapapansin nyo, meron siyang malaking bracket para sa stock disc rotor. And etong rim is Comstaram brand, size 1.4, U-type siya. Yung spokes naman is Ozaki Chrome Gold. Same din dito sa rear is Ozaki hub, Ozaki Chrome Gold spokes, and Comstar rims. Size nito is 1.85. So kung mapapansin nyo, plug and play siya guys compared sa iba ko pang rimset. So lahat ng nasa mugs ay nitransfer ko na lang dito sa rimset. Kagaya no front and rear disc rotor, flange hub, rubber dampers, at kung ano-ano pa. Actually, yung mga laman loob nito mugs pwede din dito sa rimset. Kaya lang bumili ako ng panibago para kung sakali man na gagamitin ko yung mugs is mas madali ko siyang may kakabit ulit. So, yun. Hanggang dito na lang muna aking vlog. Salamat sa panonood, sa pagla-like, sa pag-share. For any suggestions and recommendations, feel free to comment. So, you'll know the drill. Ride safe. Peace out.